Good afternoon guys. Ito ako sa bahay namin sa Sengkang, katatapos lang na misa dun sa church. Buti nga dito nakakasimba na kami. But syempre papareserve pa rin. Hindi naman basta-basta ka magpapasok agad kasi nga medyo limited pa rin yung entrance ng mga tao. Well anyway, isa naman ako sa ewan. Kaya natin kung saan tayo makakapunta. Next stop maybe Marina, tao na Marina or Gala. Tingnan na lang natin kung saan tayo makakarating yung linggo. So a peaceful Sunday morning and I'm going to the city. Lunch muna tayo. Tayo lunch sa Sengkang. Sengkang Mall. Compass 1. Kain muna tayo. Kain muna. Okay guys, dito tayo sa Gardens by the Bay, sa Marina Bay. Hindi ako nakaabot dun sa sa pagpapareserve for the flower dome. So medyo malas dapat mauuna pala dapat magpareserve. Pero nag-discover ako dito ng mga pwedeng mapuntahan sa loob ng gardens kahit hindi ka mapasok sa flower dome. Kasi napakalaking garden ito eh. Well anyway, ayun. I found this location which is the World of Palms. Parang magtitingnan mo parang gubat sa atin sa mga bundok. Even the smell smells like forest sa atin. Naalala ko kung umakit kami ng bundok sa Pilipinas, mga ganitong itsura paligid namin. And we're here to discover on a budget meal. Wala tayong ginastos na entrance fee, talagang libre lang, pasyal lang. Yan parang anthill. So dito naman tayo lalakarin natin doon. Sometimes mas maganda rin na kasama lang yung mga halaman. Kasi minsan nakaka-stress nga naman sa bahay. Kahit wala kang ginagawa, mas stress ka. Kung wala, kung puros dingding lang yung makikita mo. Puro TV. Yan. Siyempre kailangan natin lumabas-labas. Enjoy nature. So, fruits, flowers. Ano yung fruits to? Fruit? Parang hardin lang to sa Tagaytay ah. Mga antoryo. Dami. Ito binibenta nila. Dami. Yan. Marina Bay.
Init. Init, init, init. Yun yung mga orchids. Yun dito. Ano nasa loob ito? Another forest naman. At yun dito sa loob. Possible nga dito na mag-picnic ka lang umpisa or may kasama, ikaw lang enjoying the scent of wood and leaves and flowers, you know, being with nature, reconnect, tanggal ang stress. Ikutin kaya natin papunta pa doon sa kabila. Eventually babalik ka na naman sa kabila nito eh. Mga labuyo. Tingin ko uulan na eh. Oh, pero na sila lahat. Okay, sila na. Sa kabilang side na tayo at wala pa rin tao. Ako pa rin lang mag-isa. Just spend quality afternoon. Ikaw lang mag-isa at naglalakad. Oh. No, it's not chamomile. Saan ba tayo ngayon? Punta tayo sa Super 3. Tahimik pa rin. Tahimik pa rin. Ako nagtitrekking sa gubat. Pasok tayo sa kawayanan. Oh, see? Your place to meditate there. Diba? Yung place to meditate. Oh my, ganda. This is awesome. Ganda. Mabalik na tayo sa Super 3. So mabubook ako sa OCBC Skyway. Akitin natin to by online. Tingnan natin kung makapasok tayo dyan. Game. Okay, so nakabook na ako ng ticket. Akit tayo for 5 PM ang schedule. So pila na ako para masulit. I hope it won't rain. Yes, it's going now. So for the walk, it's only 15 minutes. 15 minutes, ah? And Okay. it's a one-way entry, so the exit is on the other end. And keep your mask up all the time. Okay. Thank you. Thank you. Yeah, pasok na tayo. Check in na. So, let's go. I mean, hindi pa ako nakapasok dito ever since. Sanitizer. So, na natin. Wow, solo. Wala mag-isa. Yeah, let's go. Let's go. Second floor. Ito yung view. Nasa OCBC Skyway.
taas ng Skyway. Yung taas. Cellphone mo dito banda. Medyo malayo pala yan. Sulit rin yung $8. Nakakangatong nga itong daanan na to. Kasi medyo may fear of heights ako. Pero tingnan natin, tatry natin tawirin to. At medyo yumuyog-yug siya. Hindi gano'n kataas. Oh my gosh. But kaya nga, doon na tayo sa budget meals na maano natin, ma-explore natin yung gardens on simple way. Hintay-hintay lang tayo kasi simple safe distancing din. Hindi ko rin pwede dumandaan. Hintayin. Diba? Well, anyway, so far so good. Na-explore ko na yung southern part ng ng marina without any expending anything so far. Pagkain lang. And ito, wow, ito medyo malangkot. Pwede na mag-picture dito. Actually sabi 15 minutes lang daw yung viewing time dito, so sulitin na rin. Wala pa naman tayong 15 minutes, so yan, tingin-tingin lang sa baba. Napakataas niya. But yeah, nagkakarera. Siniflex nila yung mga Ferrari nila sa marina. Well, wow, yung view ng kung nakikita nyo yung Vivo City, Sentosa, around there, dun banda, Sentosa. But yeah, it's quite a view actually. Dang, sumisikip na naman yung daanan at nakakalula alulain ako, ewan ko. But yan na, eventually yan yung exit sa isang super tree rin, and medyo distance lang talaga pagka lalapit-lapit sa mga tao. The view. Baba na kami, tapos na yung 10 minutes. Wala pang 15 minutes eh. Pero baba na daw. Tapos na. Nabilis. Daw, baba na kami. 10 minutes na daw. Alright. So, yeah. That's it. Takot tayo sa OCBC Skyway. Eventually, parang uulan na. Pupunta na ako ng marina siguro. O ano. Pero, sulit na wala naman akong gano'n na bayaran. Yun lang naman. Pero, yeah, nakakawala ng stress. Nakakaano naman. Punta dito lang, tambay sa mga puno. Well, exactly, gano'n naman talaga. Nature, the best cure to all sadness and illness. Kaya nga sinasabi nila, kailangan natin magmuha ng way para maki-reconnect sa nature, and yeah, para mabawas-bawasan yung stress ngayon.
That's it guys. Uwi na ako. My phone run out of juice. So tinanong ko na rin, walang charging station dito sa visitor center daw, kaso sarado na daw. So anyway, yeah, if pupunta kayo rin dito at wala naman kayo ganong cash, so better try na rin mag-ikot-ikot dito sa may gardens. Libre naman tong mga halaman dito para tingnan yung mga upuan. Nga lang, you should observe safe distancing at wear ng mask always. Kahit ikaw lang mag-isa, mag-wear ka pa rin ng mask para, just following protocol. So I hope you guys watch my next video. So peace out.